na mayroong pagpapasalamat, kapulihan sa Diyos, na mayroong pagpapahayag sa isang labi upang maganap ang isang banal na layunin, at dito'y manatili ang pag-ibig at kapayapaan managanap lagi. Sa katuruan sa banal na aral na naipagkakaloob, nagkakaroon ng kaliwanagan ang isang kaisipan sa pamamagitan ng kahayagan ng Espiritu, nagbibigay at nagugas sa isang puso upang ito'y luminis, maging ang kawagasan ng isang kabuuan. Naroon inasam na magtamo rin siya ng isang kabanalan. Lagi na ang kaya at kagalakan upang mapaw at ang likas na kabutihan makita, lalo sa isang pamumuhay hayagman ng isang laman. Nagkakaroon ngayon ng buhay na patotoo na siya'y sumas sa ilalim sa katuruan ng buhay sa eskwelahan upang lalong maging matalino't marunong. Ito ang nagbibigay ng pag-asa na matutunan niyang magtiwala at maniwala sa Diyos. Kung paano ngayon ito'y dinarama niya sa kanyang sarili, na buhay ang presensya, ang isang pagbibiyaya at gantimpala na bibigay sa kanya ng isang buhay at tunay. Kung ito ay nasusumpungan ng isang mag-aral, nalalaman niya sa kanyang pagsisiyasat nakadarama siya ng isang kakulangan datapwat sa pamamagitan ng kanyang pagpapatuloy mabigyan ng isang kaganapan at makulan ng lahat kung ano ang kulang sa kanya. Sa pamamagitan ng kanyang pagkilala
pagsuko sa kanyang sarili na mayroon alam niyang may isang Diyos na sumasakop at makapangyarihan sa lahat. Ito ngayon ang layunin ng isang tao na makapagbanal at ang tunay na daladala niya ang isang pagsulong ng kanyang espiritu. Muli sa inyong pasasalamat, maraming salamat sa Diyos at ang kaharian ng langit ay napagbuksan sa pamamagitan ng hangin na katulad ng magbabangong bulaklak ng kanyang sangyo'y nakarating sa kanyang kanan. At muling sa isang taon na nagdaan kung paano dala ninyo hanggang sa kasalukuyan ng isang pag-aaral upang muli dito'y haharap na mayroong sigla kung ano man ang mga pagsubok, kabiguan sa buhay at ang lungkot na kadamang bawat isa. Lahat ng iyan, mayroong isang Diyos na ibigay ninyo ang ngayon upang lalong makilala sa inyong pagpapatuloy ang tigib na pagpumilit upang marating din naman hangganan kung paano kayo ay lumandas at kakilala